Dinner tayo. Dinner tayo. Ako lang kasi dito mag-isa, guys. Mamaya may vlog tayo. Pero ganun din. Ito lang din yun. Nakapagluto ako ng sarili kong pagkain. Kasi, yung mga amo natin wala. Yan, so, luto ako ng itlog. At saka, tuna. Salmon pala. Ang aga ng dinner ko. Wala pang 7:00. Para, maaga makapahinga. Magtatapon ako ng basura maya-maya. Hello, people. Kain tayo. Kakagutom. Parang ang ano ng screen ko, no? Hindi maliwanag. Maliwanag ba dyan sa inyo? Parang ang labo. Kain. Ang gawa nyo, guys? Baka hindi ko nakikita ang inyong mga comment, ha? Sabihin nyo kung may comment kayo. So, paano nyo masasabi? Kain. Tapos magkakape, sarap. After mo kumain ng kanin, kape naman. Yummy. Kain tayo, guys. Bukas, abangan nyo yung vlog natin. Pupunta kami ng dagat. Magsi-swimsuit kami. Gusto nyo ba yon? First time ko yung gagawin, ha. Try lang kung carry. Kung carry natin na mag-swimsuit. Kanina, naka-live ako sa Facebook. Nagluto ako nito. Ngayon, dito naman sa YouTube. Paubos na. Harap. Ulam ko naman itong iba bukas. Meron pa tayo na to. Bukas, pang ulam. Umaga. Kaso wala na akong kanin. Kailangan ko magsaing bukas. Kailangan kong agahan. Para makapagsaing tayong kanin. Para may breakfast tayo. Lagay ko na lang yan sa rep. Di naman maano yun, may kamatis. May kamatis at saka sibuyas, itlog. Bus. Harap. Hindi kaya tumaan sa bukas. Mapanis. Let's eat, guys. Kamusta kayong lahat? Ako lang kasi dito kaya napag-live tayo. Uhaw na ako. Wait lang. Kuha lang ang tubig, ha? Kamusta kayo, guys? Okay ba ang lahat? Tinapon kasi ng amo ko, sayang. Tinapon lang ng amo ko yung ano niya. Okay naman. Kamusta ka din? Okay naman. Ito, kakain ng chocolate. May ito si amo mo. Wala. Wala tayong amo ngayon. Nasa Macau sila. Hindi ako sinama. Wala tayong bossing. Mag-isa lang tayo dito. Ano nga yan? Gusto kong kumain ng medyo matamis na. Ano pa yung kakainin natin? Meron dito pala. Ayan. Ako lang mag-isa, guys. Hello, Ivy. Hello, Familia TV. Mamaya may vlog ako. Sana mapanood nyo mamaya. Ito rin yun.
May pili pa ako, oh. Bigay nung kapitbahay. Yung bagong dating dito, taga Bicol din. Harap. Kaso masakit sa ngipin to. Sobrang tamis. Hello. Mamaya may vlog tayo. Abangan nyo guys. Naghahalat-halat pero may ako tikang vlog. Salamat yung mga taga Bicol dyan na nanonood. Alam nyo sa Pilipinas, yung number 1 na nanonood sa atin is from Bicol. So, thank you so much. Yan, pa-shoutout ulit, Lods, sa content ko later. Content. Ano? Content mo later? Content ko later? Ang harap. Ang harap ng dessert natin. Ngayon na ako nag-live sa YouTube ulit, ano. Ngayon lagi ako nagla-live eh. Maganda kaya tong sunscreen na to. Sinong gumagamit yan? Gumagamit ba kayo nito? Ang mahal-mahal. $147. Maliit lang, oh. Oo. Ang liit-liit niya lang. Pero ang mahal. Maganda kaya yan? Masakit sa ngipin yung pili, pero masarap. Sobrang tamis. Sige. Maghugas muna ako, guys. Mamaya may vlog ako, abangan nyo. Kaya ako live ngayon para i-announce na may vlog ako mamaya. Ito din yon. Charot. So, sige na muna. Maghugas ako, magligpit lang ako. Tatawag tayo sa Pilipinas. Bye-bye. Mamaya ulit, may vlog tayo ha. Don't forget. Salamat sa 6 viewers natin.